Okay. Altis naman tayo. Okay na tayo doon sa Montero. Ito daw, ang problema. Namamalya. Pero may hinala na tayo kung ano. Kasi last time, pinalitan natin ito na ignition coil. Ang sabi ko kay customer, sira kasi yung dalawa. Sira yung isa, pinapalitan lang isa. Dapat kasi pinalitan na niya yung apat. So yun nga, after mga ilang linggo o buwan ba, yan, bumigay na ulit. Ayun o, palyado. Palyado makina. Yun, lakas ng palya oh. Lalo na kapag naka-drive, tapos aircon, pag may load ang makina, mas malakas. So, okay, check muna natin. Scan muna natin to, no, mga kalyabe, para bago tayo magsimula, makita natin kung ano ang lagay ng system. So, yan. Masyado maliwanag. Kita ba? Ayan, may DTC. Yung sa ABS nito, dati pa to eh. Harap kaliwa yata o harap kanan, kung di ako nagkakamali. Igniter circuit. 1, 2, 3, 4. Tingnan natin. I-clear natin yan, ha. ABS dati pa yun. Start natin. May palya talaga siya. Ayan, hindi naka-update. So, kailangan natin mag-update, no? Kailangan natin mag-update ng scanner. Patay. Yari. Nung nire-program kasi natin tong scanner, so nabura yung ano niya, yung software. Yun. Kailangan ulit natin mag-update. Kaso nga lang, bibili tayo nito, nasa 12,000 ba? 12, 15 ang pag-update. So, yun lang muna mga kalyabe. Okay. Power balance tayo kanina. Okay yung tatlo. Yan nga, nahugot na rin natin. Balance test, okay yung tatlo. Itong isa, kung titingnan, okay naman siya eh. Pero doon ako medyo doubt. Kaya binuksan natin yung spark plug. Ito ang pagkakasunod-sunod niya, no? Yan. Ito yung sa 1. Medyo okay pa naman.
yung 3. Pero ano na yan palitin na yan Hindi na rin maganda sunog. Lalo na yung number 4. Ito yung 4. Basa ng gasolina, may gasolina. So, ibig sabihin, hindi na susunog, no? Kulang sa kuryente. At bukod doon, nung mailawan nga natin yung chinek natin visually. Ayan na. Tingnan niyo mga kalyabe, biyak na. So, tatalo na talaga kuryente niyan. Yan. Sira na talaga. So, palit tayo nito. Ito kasi, itong isa niya, circuit to. Bago yan. Ito, bago din to. Ito hindi pa napapalitan. So, suggestion ko, palitan na yung dalawa. Kasi pag pinalitan to, sigurado, mga ilang linggo lang o buwan, bibigay din yun. Mas maganda palitan na rin yan. So, yun lang po muna. Andito na yung bagong ignition coil, So, tapos spark plug na rin. Yan, palit na rin tayo. So, install na muna natin. Na-install na natin yung bagong ignition coil, Yan. Ito, dalawa luma. Hindi na natin pinakita. Madali lang naman yan. Basic lang naman na-install yan. So, testing natin. Start tayo. Ayan na. Panatag na siya. Okay, aircon. Ayun na. Ayos na mga kalyabe. Panatag ng andar. Reverse. Ayan. Naka-reverse. May load ang makina. Naka-aircon tayo. Ayan. Wala nang palya. So, ayos na mga kalyabe. Yan lang. Basic lang yan. Maraming salamat.